guys, it's me again, Bisaya at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Ayan, mag-unboxing tayo ngayon guys ng in-order ko siya sa Lazada, sa Shopee. Ayan. Tapos, ano to guys, since ano kasi ako guys, yung Hello Kitty lover, so nag-order ako ng para sa lagayan ng dispenser. Yan pa yung gonting. Lagayan ng dispenser. So, i-check natin kung maganda ba yung item. Kasi naka-order din ako ng Hello Kitty din siya. Ayan, yung nandyan sa TV. Ayan, yung nilagay ko. Ayan. From Shopee din yan guys. Ayan. Yan ang in-order ko. So, maganda siya. So, nag-order ako ulit ng para dun sa tubigan. And then, nag-order ulit ako ng para sa electric fan. So, i-check natin kung okay ba yung item nila. Kung masasatisfy ka ba. Kung maganda ba siya or maganda ba yung quality. Pero what you see is what you get, diba? So, hindi na tayo mag-expect ng ng maganda. So, ito siya guys. Yung lagayan siya ng yung sa tubigan. So, ano to siya guys? 200. Ano siya? 200. Basta mga 212. Ayan, 212 siya. Ayan, so, iba yung tela niya. Ay, maliit lang din siya. Ayan. So, ayan. So, iti-try natin na ilagay sa, sa tubigan. Ayan, try natin yung lagay mo yan. Ayan. So, lagay natin dito kung kakasya ba siya. So, ito yung nakita ko sa parang hindi. Siguro mo siya kunti. Ito, basa. Ayan. So, yan guys. Ayan, maganda ba siya? Ayan, okay pala siya, kasya. So, yun. Ito yung na-order namin sa Shopee. Kasi nga, Hello Kitty lover ako. Ayan. So, as you see, ayan, may kurtina na ako na Hello Kitty. Ayan, mga Hello Kitty yan guys. At saka, yan, may lampshade din ako na Hello Kitty. Kasi nga Hello Kitty lover. Ayan, yan. Gusto ko Hello Kitty din nilagay ko. Tapos meron din akong in-order na ito. From Shopee din to guys. Ayan, in-order ko rin yan. Ayan. So, itong, diba ito, last. Ayan, in-order ko rin sa Shopee. So, yung anak ko naman is, meron din siyang AirPods na pinabili. So, i-check din natin kung okay ba siya. Actually, ang dami kong na-order sa Shopee ha. Meron pang 3 yata na darating. So, ito naman ay AirPods. So, i-check natin kung ayan, ito yung AirPods. So, ano siya, 229, ayun, color white siya, kasi bakit white ang binigay? Ayan, so, ayan, ito yung niya, ayan, 200, kasi dito, meron siyang ganito dito naghanap ako, kaya lang, mahal, nasa 500. So, sa Shopee is 200 plus. So, okay na rin siya, di ba? So, itatry natin kung gumagana ba siya. Ito pala yung charger niya. So, kung mayroon kayong ririgaluhan, ayan, pwede nang pang AirPods kasi yun naman yung mas maano ngayon yung AirPods kasi yun lagi yung ginagamit, diba? So, ito yung charger niya. So, wala silang free na kaya marami naman tayo na mga dyan.
Ayan, ito ang charger niya. Ayan, sasaksak natin. So, meron naman akong yan. Ayan, saksak mo nga yan dyan yan kung gumagana ba siya. Ayan. Try natin kung gumagana ba siya. I-focus na dun. Saan malalaman kung gagana ba siya? Ayan. So, ayan. Okay siya. Gumagana siya. So, I'm satisfied buyer from Shopee. Ayan. Ito naman, sponsoran naman ako ng Shopee kasi ang dami ko mga na-order joke. Ayan. So, doon na magtatapos yung unboxing natin, guys. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para updated kayo at para malaman nyo rin na yung mga tips paano umorder ng Shopee, ganon. So, that's all for today, guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bye!